morning. Nay! Morning mga tropa. So, time check pala tayo mga tropa is 6:30 ng umaga. Umaga kaming gumising ni Mrs. ngayon dahil pupunta kasi tayo ng bayan. Ay, andyan ang tsinelas ko, be? Dito. Andyan. Kaya maaga tayong magdidilig ngayon mga tropa. Right. Yun mga tropa. Good morning, good morning. So, kumusta ka na lahat mga Calaver Cats? At welcome back again sa ating panibagong episode. Ayun, another episode ng ating vlog. So, papunta na kami ngayon ni Mrs. mga tropa sa bukid. Ay, gising na pala ka. Ano ka na? Pupunta kasi kami ng bayan ngayon. At maghahakot kami ng paninda. Ano na? Dali! Pero kasama natin si Boss Shake. Ano na ito? Harap mo sa camera. Shake! Ayaw pa. Galit. Makakasama natin ngayong umaga mga tropa si Mrs. Tara na rin. Tara na? Alright. Ginawa mong salamin ng bintana ah. Salamin naman talaga. Hoy, bababa na ang amo. Nagsasarabuan ka na, pinagbubuksan ka pa. Amo talaga oh. Sandali lang. Boss na boss. Tapos bubuksan natin yung gate. Ang gate patungo sa mini farm. Ay, wow. Check muna natin yung mga tanim natin mga tropa. Daming bunga ng kamatis. Check mo ha. Daming bunga. Ang bunga, daming bunga. Kahit lang, yan lang malibre, pati talong ang dami oh. Dami oh. Uy, may yung bulaklak be. Baka makalimutan mo. Ang daming galang nila ko sa balay. Abre kami. Kinontrata mo na yung pandesal ah. Nakante ay. Nakakontrata na yan daw yan ante. Nakakontrata na. Dami ng bungan te. So, malamig na umaga ulit. Medyo malamig-lamig pa mga tropa. At dalawin natin yung mga tanim natin. Alright, so it's a beautiful morning sa inyong lahat mga tropa. Kunin natin. Oo ah.
Yan, so magha-harvest ng bulaklak ng kalabasa si Mrs. Tatlo. Tatlo? Mamaya na lang pag alis natin. Hindi, kunin muna bago tayo magdilig. Saan ko ilalapag yan? Ha? Diyan na muna Diyan na muna. Tatlo yan yan ang isa Anuhan? Mamaya pandagdag natin mamaya sa bibili Gulay. natin gulay. Ayun. Tara na. Magdilig na tayo. So, Habang wala pang check muna natin tong mga malunggay. Malunggay. Wala pa naman. Wala pang umusbong. Ayo. May papakita daw sa atin si Mrs. Ano yung papakita mo? Yung katuray. Nasaan? Patingin? May bulaklak ka. Ha? Ayan Ay, oo. So, pa. ito yung bulaklak ng katuray. Ayan o. Unang bulaklak niya. Unang bulaklak na. Ang lago ng Marami pang lumabas oh. Ang dami nga Oo. Ano to, mababa lang siya, ganon? Mababa lang siya. Pandaki ko yata to. Kung alam. Kaya mo yun, napakinabangan na agad. Lapang ilang buwan pa lang. Ayan pa ang dami Saan? Ay, oo. Ang daming lumalabas. Ayan pa Ayun. Ang dami nga. Dami. Alam mo na Alam na. Salad na katuray. Yun ang sinasabi ko. Ilalagaan nyo lang. Ay, may aso doon Ilalagaan nyo lang yung katuray mga tropa. Yung bulaklak ng katuray. Tapos lalagyan nyo ng suka, paminta, asin. Yun. So ganun lang. Sibuyas. Sibuyas, huwag nung kakalimutan talaga yung sibuyas nun. Ibon, no? Ganda dito pag umaga. Sunshine. Lalabas Sunrise. Tara na. Sunrise viewing. Tapos check natin yung mga malunggay natin. Tuloy natin. At mamaya magdidilig na rin tayo. So ito wala pa mga tropa pero malapit nang umusbong tong mga malunggay natin. Malapit na to. Mga talong. Namatay ang ganda, Hindi. Kasi yan yung talang nalanta eh. Yung mga nalanta. Hinihiga ng karagyan mo. Pero mausbong. Ayun o. Mausbong yung kanya. Sakaling pag nagwano. Oo. Kahiga kasi. Ng mga tropa. Ang bilis lang lumaki ng mga talong. Ang bilis lang makalaki yung mga talong eh. Halos sabay-sabay na lahat yan. Okay, so yung mga tropa yung update natin sa mga talong natin. Yan, grabe, napakaganda ng sikat ng araw. Yun ang mga sitaw natin malapit ng gumapang. Sitaw. Tapos namunga na rin pala yung sili natin to mga tropa. Meron na rin isa. Meron ng isa. Ang bilis ng panahon. Siguro pag ito hindi kinain ng kambing, siguro ang dami ng bunga nito. Kasi nung bago kinain ng kambing nito, ang daming bulaklak nito eh. Ayan may bunga Siling labuyo. Ano? Umusbong pa yung mga ibang bunga. Ang dami Pag ganito ka sa mga tropa, ayan ganyan ang itsura ng sili. Uusbong lang yung bunga niyan. At sa linggo aabuno ulit tayo. Alright, so yun mga tropa. So magdidilig na muna tayo ng mga pananim natin. Alright. Ay, bukasik. Bukasik, busek. Dito tayo habang hindi pa mainit.
Alam nyo ba mga tropa, kagabi bali umulan ng umambon. Umambon pala, hindi ulan. Umambon siya. Ang problema nga lang, hindi naman lumakas. Akala ko kasi kung lalakas na, kaya parang makakalibre yata tayo sa pagdidilig ay bukas ng umaga. So ganun yung isip ko, pero wala. mga bandang alas 3 na yun eh. Hindi ko alam. Nagbabiyahe siya? Hindi ko alam. Ginising ako ni Mrs. mga tropa kagabi. Alas 3 yun eh. Takbo naman ako. Sinilong ko yung mga manok. Tapos nagantay pa ako ng mga siguro mga 10 minutes. Wala. Huminto din. Huminto rin yung ambon. Sabi ko, wala. Dilig na naman to bukas ng umaga. Kaya tama yung prediction ko. Ito, nagdidilig na kami ng umaga. Pero pag ganitong umaga mga tropa, yan, mas maraming tubig yung dinidilig namin tuwing umaga. Kasi yun yung time na mas kailangan nilang ng tubig dahil sa pagtanghali sobrang init. So natutuyo yung mga yan, ng mga halaman. Lalo na pag yung talagang wala kang makitang ulap na ganyan. Yung umaga pa lang eh masakit na sa balat yung init. Mas kailangan talaga nila ng tubig. Alam mo na, mas mainit talaga yung mga tropa. Sana nga umulan pala ng malakas mga tropa kahit isang beses lang para madiligan ng maayos itong mga tanim natin. Dito na. So mas maganda kasi mga tropa yung tubig ng ulan kaysa yung mga ganito ordinaryong tubig lang. Mas maganda yung tubig ng ulan na nakakadilig sa mga tanim. Bakit naman kaya ano ba eh? Kaya tayo sa'yo. Bakit naman kaya ano? Mas magandang tubig ng ulan ng pangdilig. Pero kahit pansinin nyo mga tropa, mag-ipon kayo ng tubig ng ulan. Tapos yun ang pangdilig nyo, mas malago yung mga halaman. Kasi ilang beses ko na rin nasubukan yun eh, na nag-ipon ako ng tubig ulan tapos yun ang pinangdilig ko, mas malago nga yung halaman. Ubos na naman yung isang drum. Kasi nagtatanim-tanim din kasi kami ni Mrs. mga tropa doon sa may tabing bahay. So nag-iipon ako ng tubig ng ulan. Mas malalago dito yung mga talong na nakatanim doon compared sa ganito ordinaryong tubig yung pinangdidilig. Kaya bago magtag-ulan mga tropa, magdadagdag tayo ng tanim dyan para makita natin kung anong resulta. Kasi pag tag-ulan kasi mas madaling makalaki yung mga halaman, yung mga gulay. Pero bago magtag-ulan, itatanim na natin.
Kagaya nitong mga talong na to, pag ganun na tag-ulan, mabilis lang makalaki itong mga tomatropa. Ang buhay na itong mga talong dito mga tropa. Sayang nga, 20 na piraso to kaso namatay yung 5. Alright mga tropa, so yun, natapos din tayo sa pagdidilig. Ito na. Natapos din mga tropa. At dito na rin siguro natin tatapusin muna tong vlog na to. Dahil pupunta muna kami ng bayan ni Mrs. So napablog lang tayo saglit. Bago natin tapusin harvest muna tayo ng bulaklak ng kalabasa. Masarap yan, lagyan ng sitaw. Pandagdag mamaya. Lagyan ng sitaw, tapos talbos ng sitaw na. Oo. Ayun, talbos ng Saluyot. sitaw. Oh, yan be. Flowers for you be. Ayun. Tatlo yan be ha. Tatlo Kita mo yan. nga, nasan? Kita mo. Ayun. Wala na. Tapos talbos ng sitaw. Ano pa? Saluyot. May pwede ng talbusan. Yan. Sitaw. Pwede nga. Pwede na nga yan. Ganito sana lahat no. Parang siling green to. Siling green yan. Green nga to. Ang lago May bunga na. Ganyan nga sana lahat yung mga tanim natin doon. Ang Hindi problema nga lang, kinain nga ng kambing. Hindi magiging ganyan din siguro yan oh. Oo. O tara na. Para makakain na tayo. Alright mga tropa, so yun. Yun lang yung vlog natin. See you sa next na vlog natin mga tropa. See you mamaya. O bukas pala. Bukas na lang mga tropa. Yun, bye-bye ka naman. Bye.